Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Init sa Dagupan City pumalo sa 43 degrees Celsius. Mas mainit na temperatura asahan sa mga susunod na buwan ayon sa Pag-asa. Resulta ng pilot test ng automated garbage collector technology sa Baguio, pag-aaralan. Pangangalaga sa mga watershed sa Baguio idinaan sa isang mural. Kasimbayanan program pinalalakas ng PNP Cordillera. Halo-halo gawa sa 3 sangkap, sikreto sa tagumpay ng isang pamilya sa Pampanga. Bagamelam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Mensahe ng bagong ipinipintang mural sa Baguio City ang pangangalaga sa mga natitirang watersheds. Narito ang report. Alas 7 pa lamang ng umaga, matyaganang nakaupo sa gilid ng kalsada sina Nanay Rosemary at Jackie. Proud nilang pinagmamasdan ang mga anak na nagpipinta sa bagong mural sa Climate Action Wall ng Baguio. Kasi ito yung passion ng anak ko eh. So, i-expose natin para naman makuha sa mga tao, ma-expose siya sa mga tao at saka yung passion niya. Makikita mga imbes nga sa baliter aramidan na ag-engage iso na iti kakasting activities. Asiyang is ma-develop diyan ay concern na nga iti, let's say, kakastoy nga activities, imbes nga ag-join iti when the bad influence. Ang 7 taong gulang na si Krakun ang pinakabatang artist ngayong araw. Kasama niya rin si Camille na nagkampiyon sa isang painting contest sa Baguio noong nakaraang taon. Masaya po kasi parang po makikita po nila yung mga contribution ko rin po sa art. Hindi lang po sa canvas lang po makikita. Sinamantala naman ng gurong si Jason ng Holiday para makatulong sa pagpinta. Mainly sa to support yung climate wall natin dito na project ng city. Tema ng bagong mural ang pangangalaga sa mga watersheds ng Baguio. Sakit na isipin na from the so many watersheds we only have a very few remaining. So we will put the message here. The big question mark, when will you ever stop? The message is, kailan kayo titigil na pumasok sa ating mga watershed? Water is life. 8 ang watersheds sa lungsod. Ang problema, madalas itong pasukin at tirhan ng mga illegal settlers. Noong February 28 at March 1, demolish ng City Buildings and Architecture Office at ilan pang ahensya ang mga itinayong bahay sa Busol Watershed sa utos ni Mayor Benjamin Magalong. Ganito rin ang ipinag-utos ng alkalde sa iba pang watersheds. Isang watershed na ito dito sa Camp 8 Baguio City sa patuloy pa ring inaalagaan. Katunayan, bukas ang watershed sa lahat ng nais magsagawa ng mga tree planting activities. Patuloy din ang monitoring ng mga otoridad sa mga ito. Continuous ang monitoring natin dito. May mga forest guard naman ho tayong nagmo-monitor. Yung mga tree planting ho natin, kahit na ho yung mga ibang grupo, available naman ho sila mag-tree planting. Basta coordinate lang ho ng maayos sa office. Ang iniwasan ho natin, ma'am, kumbaga, forest fire, cigarette butts. Kasi yung mga pine needles, madali hong mag-cause yan ng sunog. Kaya basta ho, binabantayan ho natin palagi ito. Muli nilang ipinaalala na karamihan ng tubig na ginagamit sa Baguio ay galing sa mga naturang watershed. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Pinag-aaralan ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang paggamit ng automated garbage collection technology bilang solusyon sa problema sa basura ng lungsod. Magbabalita Iris Paed. Buong araw na nagsa ang mga tao sa kahabaan ng Session Road. Dahil sa dami ng taong dumadaan sa lugar ay siya ring dami ng basurang nakokolekta. Dagdag pa rito ang mga establishmentong nagtatapon din ng basura. Pero napansin ng barangay ang unti-unting pagtangkilik ng publiko sa mga automated garbage collector bins. Mas gusto ko to kasi naalis nga yung problema namin eh. Kasi kung minsan may naiwan na basura, kung minsan may maglilitato, ilalagay niya sa social media. Naapektuhan yung barangay namin, ganun. Aabot sa 20 AGC bins ang inilagay sa buong kahabaan ng Session Road. Bagay na nagustuhan ng ilang residente at tendera sa lugar gaya ni Joyce. Maganda na ang ng basura, hindi na kagaya noon na kalat-kalat. Ngayon po, maayos na ang pagkuha nila. Pero hindi rin maiwasang questionin ng ilang netizens ang kahalagahan ng paggamit nito. Kumpara sa normal na basurahan, ang AGC technology ay gumagamit ng self-loading bins. Dahil dito, hindi na kailangan ng maraming tao para sa pagtatapon at pagkolekta ng basura. Anytime kasi na gustong magbasura yung mga nandito sa CBD, pwede silang magtapon. Sa dati kasi may oras na lalabas ng basura lang eh. Isa ang AGC technology sa mga plano para sa privatization ng garbage collection sa lungsod. Suportado ito ng ginawang Waste Assessment and Characterization Study ng General Services Office taong 2022. Lumalabas na makakatipid ang lungsod ng 45 million pesos para sa pagtatapon ng basura gamit ang teknolohiya kumpara sa 180 million pesos na ginagastos ngayon kada taon. Sinimulan ng tanggalin ang ilang bins sa Barangay Burnham, Legarda na inilagay noong Pebrero sa pagtatapos ng higit isang buwang pilot test sa paggamit ng nasabing teknolohiya. Ang resulta ng pilot test ay magiging basehan kung tuluyan itong ipatutupad sa lungsod. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Bida naman ang mga alagang pet sa isang fun run sa Orani, Bataan. Ito ang paraan para maisulong ang tamang pangangalaga sa mga hayop. Magbabalita Jose Robert Inventor. Ikinababahala ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan ang pagtaas ng kaso ng mga animal bites sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Noong taong 2020, nakapagtala sila ng hindi bababa sa 40 kaso kada araw. Karamihan sa mga biktima ay nakagat ng aso. Isa sa mga nakikitang dahilan dito ang pagtaas sa mga nag-alaga ng hayop sa kani-kanilang tahanan. Dahil nga po siguro sa pandemya, marami po sa ating mga kababayan ay nanguha po ng mga aso, pusa para pet nila sa kanila pong tahanan. Kaya lang dahil po doon, tumaas din ho sobra yung kaso ho natin ng mga animal bites. Kaya hopefully sa pamagitan ng ganito pong programa ay magkaroon ho tayo ng mas malawak pang information dissemination. Habang panahon na rin po natin pinagtutulungan ang mga bagay na magpapaalala sa pagiging responsableng mga pet owners. As we all know, nananatili po sa ating mga hinaharap na mga kaso na kung saan nagkakasakit ang ating mga kababayan ay bunga pa rin ng mga pagkakagat ng ating mga alagang hayop. Upang maisulong ang isa sa panawagan ng pamahalaan sa responsableng pag-aalaga ng hayop, idanaan ito sa isang fun run. Bida sa nasabing fun run ang mga fur babies ng daan-daang nakilahok. Tayo naman sa ating bayan, tong araw po na ito, kasama ang ating mga dog lovers ay minarapat po na maging bahagi ng isang kasaysayan pa rin po. Tinatayang nasa 1 kilometro ang nilibot ng mga ito patungong Orani Municipal Hall. Nagbigay payo rin ang veterinaryo patungkol sa tamang pagpapainom ng tubig sa mga alagang sumasailalim sa mga sports activity.
Bukod kasi sa mga sakit sa balat na maaaring makuha dahil sa init ng panahon, tinututukan rin ang heat stroke sa mga alagang aso. Sa mga dogs na uhaw na uhaw, mga ilang minutes, Doc, bago mo pa inumin? 5 minutes after po ng run, doon lang po natin sila papainumin ng tubig. Dala rin ng pamahalaang panlalawigan ang serbisyo tulad ng libreng bakuna kontra rabies, skin treatment, pagkakapon at libreng bitamina para sa mga aso. Ang kauna-unahang POSAM edition ng Fun Run ay parte ng Hataw Takbo Bataan Oranilig na gaganapin bukas sa ganap na alas 4 ng madaling araw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, temperatura sa Dagupan City pumalo sa 43 degrees Celsius. Mga tips sa pampawi ng init ihahatid sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement makakatulong upang mas lalaki ang iyong savings sa pag-alaga ng mga hayop dahil ito sa isang box ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sapat na makapagbigay ng 20 kutsara sa nasabing suplemento. Huwag kalimutan na sa isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, maaaring i-mix ito sa isang galon ng tubig o isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. O diba, sa maliit na gastos, subalit mabilis ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Dahil holiday ngayong araw, panigurado marami na naman ang nag-travel para mag-relax. Pero paalala ng Department of Health ang tamang pag-iingat laban sa mga sakit dulot ng tag-init. Narito ang report. Bukod sa pagbebenta ng mga ulam sa karinderya, nagbebenta na rin si Tatay Rolando ng halo-halo. Pampawi raw ito sa napakainit na panahon sa Dagupan. Grabing init dito sa sugar natin Pangasinan. Umaabot ng 37, 42. Iba't ibang paraan na nga ang ginagawa niya, maibsan lang ang init. Meron palagi ng malamig na tubig. At saka palagi naman sa lilim para hindi gaano ma-stress. Sa datos ng Pag-asa kahapon, Dagupan City ang nakapagtala ng pinakamataas na heat index sa bansa na pumalo sa 43 degrees Celsius. Pasok ito sa danger category ng Pag-asa. 41 degrees naman sa Lawag, 40 sa Baler, Aurora, 38 sa Clark, Pampanga at 39 sa Sinait, Ilocos Sur. Paalala naman ng mga eksperto, umiwas na magbilad sa araw mula alas 10 hanggang alas 3 ng hapon o ang peak daylight hours. Maaari raw itong magdulot ng malubhang sunburn. Sunburn is an inflammatory reaction of our skin to the UV radiation from the sun. So the reaction can range from mga mild to intense
redness, may pananakit ng balat, may blistering, may peeling. Nagpaalala rin sila tungkol sa heat stroke. Ang pinaka-importante po ngayon talaga ay makainom tayo ng tamang amount ng tubig dahil marami po sa atin, lalong-lalo na yung mga nakakatanda, because of the heat, nagkakaroon po sila ng dehydration. And that can lead to heat stroke. Bungang araw, sore eyes at dehydration din ang madalas na sakit tuwing tag-init. Opisyal na idineklara ng Pag-asa ang summer season sa bansa noong ika-21 ng Marso ngayong taon. Sa darating na Mayo naman ang inaasahang pagtatapos nito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinalalakas ng Police Regional Office Cordillera ang Kasimbayanan Program para maisulong ang kalusugan at kapayapaan para sa mga Cordilleran. Magbabalita Charles Limon. Hilig ni Police Chief Master Sergeant Reynantes Bacani ng La Trinidad Municipal Police Station ang pagbibisikleta. Sinimulan niya ito taong 2016. Maganda kasi talagang nai-exercise yung katawan. Pag may walang duty, ayun, bibisikleta. Kaya nakaisa siya sa alay lakad padyak ng Kasimbayanan para sa kalusugan at kapayapaan ng Police Regional Office Cordillera. Maganda yung pakiramdam tapos maraming kasama, di mo mararamdaman yung pagod. Masarap magpadyak. Truly, itong ginagawa natin is pagkakaisa para sa trabaho natin, para sa kapayapaan, para sa ating kalusugan. Tema ng nasabing aktibidad ay disiplina at dasal, kakayahan, pagmamahal at pagtupad sa tungkulin o DKP. Nakilahok sa aktibidad ang ilang bikers gaya ni Wilmer. Masaya po kasi may mga namimit ka pong taong ay naging kaibigan niyo po. Hindi naman nagpahuli ang ilang chikiting gaya ng 9 na taong gulang na si Jasha na pinakabatang siklistang lumahok. Yes, it was fun. Maliban sa pagbibisikleta, naglakad rin mula Session Road hanggang Melvin Jones ang mga kawani ng PNP, BFP, Philippine Army at mga support groups kontra droga at terorismo. Ang nasabing aktibidad ay paraan din upang mapalakas ang Kasimbayanan Program ng PNP o ang pagtutulungan ng PNP sa simbahan at komunidad sa pagsugpo ng krimen. Pag may spirituality ka kasi, at least hindi ka gagawa ng mga masama. Yung progreso at saka development. We do it right. We do it properly. And we do it well. Nagkakaintindihan tayo. Humigit kumulang 500 ang nakiisa sa aktibidad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inilapit naman ng Department of Health ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga taga-Sison, Pangasinan. Magbabalita Iris Paed. Dinala ng Department of Health ang programang Sulong Kalusugan para sa mga katutubo sa bayan ng Sison, Pangasinan. Hatid ng programa ang mga libreng serbisyong medikal, gaya ng konsultasyon, dental services, pagbabakuna at iba pa. So ito pong mga kailangan ng mga serbisyong ganito, kailangan na ibibigay natin sa kanila. At ito pong activity ngayon, hopefully opens their eyes and their minds na meron pong mga serbisyong pangkalusugan na kailangan nila at kailangan din na matugunan din natin. Layo nitong mailapit ang mga medikal na serbisyo sa mga liblib na komunidad. Titingnan ko yung datos kung ano ang magiging justification natin para ka mabigyan ng doctors to the barrio. So nakita ko nga, more than half ng katutubo ay nandito pala sa Sison. Iikot pa sa ibang lugar ang programa para sa mga nangangailangan pa ng tulong medikal. Sana tuloy-tuloy po, hindi lang po sa bayan ng Sison ang magaganap ang pangyayari nito. Sana ay magkaroon din ng aming ibang bayan dito sa probinsya ng Pangasinan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, halo-halong gawa sa 3 sangkap, sikreto sa tagumpay ng isang pamilya sa Pampanga. Ang detalye abangan. Sa milk ng batang 90s, darat atin ang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi.
Sisi Promise sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Patok naman ngayon sa Guagua, Pampanga ang negosyo ng isang pamilya. Ang kanila kasing halo-halo, 3 lang ang rekado. Silipin yan sa kwento ni Gerald Gloton. Summer na! And the best way to beat the heat is to eat halo-halo. Nakasanayan na ang sangkaterbang sangkap ng halo-halo. Pero dito sa bayan ng Guagua, Pampanga, patok ang 3 sangkap lang ng halo-halo mula sa pamilya Razon. Kwento ni Tin na 3rd generation na ng pamilya na gumagawa ng halo-halo. Galing pa ang recipe sa mga lola niya. Hanggang ngayon, kilala pa rin at binabalik-balikan pa rin ang The Original Razons is dahil consistent ang recipe and hindi pa rin siya tinipid. Mine-maintain ng pamilya ang sarap at kalidad ng mga sangkap. Slow cooked ang mga main ingredients tulad ng minatamis na saging, bukayong makabuno, at creamy leche flan. Kaya mula noon hanggang ngayon, patok ang kanilang halo-halo, lalo na sa napakainit na panahon. Masarap siya. Tapos yung sangkap niya, kahit konti lang yung sangkap, masarap, tas malinamnam. Lalo na tag-init, masarap yung halo-halo. Simple, yun ang gusto ko, lalo na malinamnam, masarap. Masarap talaga yung sa Razon na halo-halo. Dahil sabi nitong pamangkin ko, masarap daw ang halo-halo dito. Kaya dito kami pumunta para kumain ng halo-halo, masarap siya. Masarap ang sangkap, masarap talaga yung halo-halo. Masyadong perfect talaga sa panahong mainit. Sa katunayan, nakakabenta na sila ngayon na halos 400 na halo-halo cups hanggang summer. Everything went back to normal na. So, ang sales natin ngayon mas maganda, di katulad last year. Ngayon, nahihit na natin, lalo na pag weekend, yung halos 400 servings ng halo-halo a day. Parang katulad na rin ng dati. But wait, there's more! Dahil ang paboritong halo-halo na ito, pwede na rin dalhin sa mga outings o ibiyahe ng 3 to 4 hours. Meron kaming halo-halo kit na pwede mo siyang i-assemble kung saan mo siya dadalhin para hindi agad matunaw. So kasama doon yung meron siyang styro box, kasama yung crushed ice, and all the ingredients na kailangan. Kaya magpalamig sa panahong napakainit. Mag-chill ngayong summer sa halo-halo na kahit 3 lang ang sangkap, sulit naman sa sarap. Gerald Gloton para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!